Hey guys, gising lang ulit namin, 11:30. Today is March 31. So, breakfast ulit na malapit ng lunch. Ibe, busy si Be. Busy si Be, kakanood ng... Nanonood ako ng Ivana Alawi. Ivana, panoorin nyo din kami Ivana. Nanood namin kayo. Anong ulam natin? Same. Spam tsaka embutido. Yun. Log. Mamaya siguro gulay. Laging dilata. Hindi nakabag pa naman lingki kasi maaga nagsara yung mga store. Alas 8 sarado na. Try namin mamaya. Alright. Hey guys, ihatid ko si Grace. Wala akong orientation today. So kami. Mag food shopping kami. Orientation pa ako eh. So, mag food shopping kami kasi wala na kaming ulam. Wala na kaming... May konti pa na naman sa ano. May turkey kami, hindi pa na log, isang pack. Meron pang meat. Nanood na naman si mama ni Madam Charing. Ayan, okay na. Ang kanina puti. Ayan. Anong araw nga ngayon? March 31? Pasok na naman. Trabaho na naman. Bukas pa ulit ako papasok. Kasi kailangan marketing. Ayaw ako ng mga kuwan. Ako ng mask o kuwan. Goggles. Naway. Ha? Hindi naman masyadong close. Oh. Kaya kasi. Hi. Nagfa-fog yung salamin ko kapag humihinga ko. Ganyan talaga. Nag-fog. Baka baliktad yung ano mo. I-ano mo yung ganyan, no? Yung dito. Oo nga. Mami, hindi ako makahinga kasi hindi dapat to yung mask eh. Okay, hatid namin ang aming hero frontliner sa work. Work siya ngayon. Siya, yung isang hero, walang work. Hindi ako hero. Ako. Close ang work ko. Kaya wala akong work until further notice. Ay, oh my God. Nag-show sa tingin ko. Maya ka na mag-mask. Okay.
Dito na kami sa Walmart. Mag-ano. Bago tayo pumasok, mag-spray muna tayong alcohol. And of course, may mask tayo at meron tayong gloves. Tapos, bago yung push cart, isisprayhan din natin ng alcohol. Tara na. Hindi na namin kayo dadalhin sa loob ng grocery kasi bawal ang camera. Alright. Tapos na kami sa Walmart. Ano na. Ano yata to be, no? Ayan. Linisin na lang doon magbuhawakan. Baka nag-spill yung panglinis mo dyan. Hindi, pwede naman din ito. Pang-linisin mo dito. Kunin mo yung ano. Sasole ko lang tong cart. Ayan. Ayan na, let's go to H-Mart. Sa H-Mart tayo, be. Okay. Okay guys, bumalik na kami ulit sa sasakyan. Galing sa Walmart, tapos na kami mag-grocery sa Walmart. Pupunta kami sa H-Mart naman. Nahatid na namin si Grace sa work niya. And the time is 4:11 p.m. Ay, huwag na. Take 2. So we're on our way back to Upper Darby. Nasa Springfield kami ngayon. Oh my god, ang hirap-hirap. Ang hirap-hirap na huwag kamutin yung ilong mo. Kasi kung kailan naman tinatry mong i-avoid, dun mo naman siya laging nararamdaman na ang kati ng ilong mo. Ano ka naman, di ba? Nag-alcohol? Oo, nag-alcohol ako, pero oh my god, ang kati ng ilong ko. Gamutin mo. Maligo na lang tayo guys. Mamaya hindi pa kami naliligo. Mamaya na lang. Ikaw lang, naligo. Naligo ka na ba? Naligo ako kagabi. Ako hindi pa gabi. Hindi ka na nang madaling araw. Alauna, pagdating ko. Galing work. Hindi pa ako naliligo ngayong araw. Mamaya na lang pag uwi. Okay lang yan. Nakamot ko ngayong ano. Uy, mura yung ano dito. Guys, merong cherry blossoms. Cherry Okay. blossoms ba yan? Yan, cherry Papakita blossom. namin sa inyo, diba? Spring na kasi dito. So, nag-bloom na ulit yung mga flowers, mga trees. Ayan, di ba yung cherry blossoms? Cherry blossoms yan. Ayan. Cherry blossom yan. Okay. Meron din ditong cherry blossoms. Ayan guys, so kapag lumalabas kayo, kung kailangan lang naman, kasi kailangan yung mamili ng pagkain, gamot or whatever, lagi kayo dapat merong dalang alcohol, kung may mask kayo, tapos ayun, gloves. Ang maganda naman dito sa mga groceries, ewan ko lang sa ibang establishments, kasi so far simula nung mag-close yung simula nung mag-quarantine, ano ba yun, wala naman kami ibang pinuntahan kundi groceries. At least ako, sila sa work, meron naman silang mga anong tawag doon, mga ginagamit yung mga equipment. So sa mga Anong PPE? sa groceries, namimigay sila ng gloves. Ayan. Huwag itapon ang club sa daan.
Oo Ang daming nga, wag tatapon ng gloves sa daan. Kasi napaka ano nun. Syempre, sa Bukod basurahan sa nyo ano, pa rin sila itatapon. Oo. And tapos alcohol ulit. Alcohol lang ng alcohol. Ligo-ligo din. Hugas ng kamay lagi. And mag-iingat. Hugas Okay. talaga ng kamay. Yung alcohol, ano lang yun, pag hindi, walang... Kapag hindi available yung water na panghugas ng kamay at sabon. Hey guys, nasa Acme ako. Bumili ako na isang tubig at 2 gatas kasi wala na rin gatas. Last 2 na, gituhin ako na yung 2. Tinan mo expiration? Oh, June pa naman. June 7 yung expiration. Tapos, ito nga yung sinasabi ko. Ang daming nagtatapon ng ano, ng gloves. Yan oh, mga bastos. Tatapon ng gloves. Ay, daming ano sa mundo. Ganun talaga. Life is life. Okay. Ah, sige. Bakit kang mahal? Kasi hindi ako nag-cart. Bakit? Ang akala ko kasi yung bibilin ko lang isang tubig tapos isang gatas. Eh 2 gatas na bili ko, hindi na, tinamad na ako kumuha ng cart. Babalik pa ako. Kaya ayun, wala pa naman tubig dito. Ako ng tubig sa likod. So, saan tayo? H-Mart? Anong bibilin sa H-Mart? Naglalaro ako ng ano. Grits. Bili tayo ng grits. Tapos, yung listahan ni Mama. Sige. Okay, let's go to H-Mart. Ayan, may listahan si Mama. Sili, pompano fish, spinach, pork belly, grits. Yung H-Mart, guys. Yung Pangilan mo H-Mart. na yan. Yung sa isang video. Yung H-Mart, ano siya, Asian store siya dito. Sa, ano, malapit sa amin. Okay, punta na kami doon. See ya later. Bye.